Hi guys, for today's video po ay pupunta kami ngayon dito sa Blue Rock Resort. Malapit ito guys dito sa Mososo Resort. Ayan guys, yung Mososo Spring Resort dito sa Iriga City. Bago ang lahat guys, kumusta na nga po pala kayo dyan? Sana ay okay lang tayo palagi. At dito na nga tayo guys sa entrance ng Blue Rock Resort dito sa Iriga City. At dito nga guys sa part na to ay medyo paakyat nga lang guys, pero kaunting paakyat lang naman dito guys. Ayan guys, kung mapapansin nyo po ay sobrang dami pa po ng punong kahoy dito guys, kaya sobrang presko dito guys. Kaya samahan nyo po ako guys dito sa Blue Rock Resort dito sa Iriga City, Camarines Sur. Dito lang yan guys sa Bicol Region. At kung may mga dala po kayo guys na sasakyan, so no problem guys sa parking area dahil napakalawak po ng parking area nila dito guys. Maganda itong resort na ito guys dahil nanggagaling sa bukal ang tubig papunta sa swimming pool, kaya sobrang presko talaga ng tubig dito guys. And ayan na nga guys, dito sa part na to, dito tayo pwedeng napakagandang mag picture taking guys. At kung sakali guys na may nakalimutan kayo sa baon nyo, no worries po dahil meron silang tindahan dito guys. Alin po hindi sarang tiga kariguson sir. Ini yung di may mga sira. Ini may mga sira. Diyan may kuta na trip mag karigos ta may sira pa na makalibring ano? Bako pa lang diyan. Ay, tamang guma ng sira niya. Sorry ko na ano. Situ ko naluya kargosan. Kaya ra kung suyan nagdali kan malubog. Pero pwede man san mag isura. Nagatong kita ka mga isura. Ito tawag bis pa to. Adto baga pa dadagal na asing sada ay ano. Pang kuha na pa. Sado. Charan. Mga fish. Ako dagal adto baga sada gilid Nakagilid. Ngamin. Ano ni po? Ora gun iyo gun. Tagad di tayo mir. Ay, muray nangiringig ta na. Gatra ba? Hali ko. Namalug ako. Sige na ma'am. Ini yung bilangon mo na po kami ma'am. Ini ma'am, mahali mo na po niyo ma'am tao. Masundo pa. May kukaano po kayo niyo ma'am. Pero bago na magali, pamamon mo na niyo dyan. Kaya maluwas na. Asa na gabi niya sula? Ay, di na ako magsulat. Right, siguradong di nahaluan ng ibang ang kariguso. Kita-kita sana. Sabi nga ni Mana ini, pag umili, huwag sa tuban niya. May tamig picture muna kita. Pa, may picture muna rin. May na. Umay na ka mo, pa mag-picture. Pagkadakulon para karigos. Sari ka na mama. Suway man talaga din. Ay na. Inaabot pa sa nakamo. May na pa, Ay, red. gali subago pa. May na may picture muna kita. Ade, iba ng sitong yun. May nanguna ka mo. Uy. Uuna ka na ng hotdog. May nauna pa tamig picture pa. Pag... Para man may picture may na. Hi Pao. Dali. Ay, wow. May na pa madali sana pa. Masaya ko dyan si Sherin Sid. Nag-appointment. Nagbalik man sana. Hagto mo muna nga niya na. Pagkakanamo niya bisi, uno. Boy! Magkakan mo na boy! Magkakan mo na! Kapag di nagkakan boy, di niya ba makarigos ang boy? Amo. Magkaon mo na, pangit mo na kay Ate Red. Sarada ako? Pag di nagkakan, di ba makarigos ang boy? Tutol boy! Tutol! Kurman! Hinibabaw talaga sa tiilo. Hindi na mo kami. Ulat-ulat. Muras. Ba't mo natulos na yung mga ng tubig? Hagbaga sa jug. Nagkuhilo.
Bakit transfer mo? Taglag ka. Da. Ading cake, buksan taman gayon. Karigusan. Nasunod man dyan so gusto mong ano. So, nag-overflow at tubig. Ano pa naman? Pau! Si Pau, hindi at ato na yun. Wag na Pau, di. Ulit tagari mong mga kita, bakit ka na para tao Baka nakagawa na sa pau-pau. Sinaguhin ka ka. Babakalan na yung araw kayo, no? Tapos si Birko. Nakatutok sa inyo ang camera, charot. Marami ka na muna. Oo, nakatutok din sa'yo ang camera. Hindi mo pagliptak kung si mama mo naman, lab na naman yan. Amo. Dapat dako lang kakano, para di magbuto. Bagay ka lang. Sinapasubo mo na, tukit-tukit mo ng daman na. Dali na, paungit nga na kitito bago mag-swim. Dali tamig sabay ka mo ni Papa Tito mag-swim. Saan na pa? Araw-araw na ito, hindi. Palo. Agapan mo isa naman ito, Nis. Stop mo pala niya lang, kupig-post mo sana. Tara, naman lang. Piu! Piu! Dali, nahato ka mo na, Uncle. O, nagina.